naman ang inyong lingkod, Lola Dalosa. Lola, gawan niyo naman po ako ng laruan. Yun pong tao-tao na sumasayaw. Ano ka mo? Ay, ganon ba? O sige. Maghanda ka ng folder, ng gunting, ballpen, tsaka sinulid. Hala, sige, kuha ka doon ha. Dalhin mo dito. Tuturuan kita. Sige po, Lola. Eto na po. Aba, ang bilis ah. O sige, ganito ang gawin natin. Para mabilis ka matuto. Sabihin mo kung anong ginagawa ko, ha? Gugupitin po sa gitna yung folder. Tapos, gagawa tayo ng pattern sa bond paper. O, ayan. Leeg. Tapos, balikat. Ayan, tapos yung katawan niya. At, ilalapat para idodrawingan. Yun po yung kanyang pattern. Tama po ba, Lola? Ayan, dugsungan lang natin konti para humaba yung kanyang katawan. Ayan, tapos gugupitin na po natin kapag na-trace na po lahat. Okay. Tapos na. Then, gagawa po tayo ng kanyang, ano po yan, Lola? Atin ko po, paa. Yan. Legs po, Lola. Legs muna po yung una. Ayan yung to. Buko-buko. Ay. Yan po yung paa. Yun. Galing-galing ni Lola ah. Walang drawing. Kayang-kaya niyang gupitin kahit wala ng pattern. Uy, meron ng paa. Tapos po ay yung kanyang hita. Tama po ba, Lola? Hita. Ayan. Yun po yung idudugsong sa legs. Yung kanyang pinakahita. Ganun pala yun. Ano po yung susunod, Lola? Kamay po yan, kamay. Oo nga, kamay nga yan, Lola. Uy, ang galing mo, Lola, oh. Ay. Tapos, yun po yung kanyang daliri. Yay! May daliri talaga, Lola. Daliri. Ilan po daliri niya? Baka naman po gawin yung 6 yan. Di ba tingin nga, Lola, ilan ang daliri niya? Ay. Lola, parang mataba. Bawasan niyo nga po. Bata pa yata. Ang taba-taba ng kanyang kamay. Ayan. Okay na yun. Tapos yung kanyang braso. Ayan. O, diba? Parang mahaba po yan, Lola, yung kanyang braso. Sa tingin ko lang po. Pero kayo po. Ganun pala yun. Okay. Yan ang kanyang kamay. Ito naman yung kanyang legs. Yee! Parang excited na ako ah. Ano po yan? Lola, lumalabo ang mata ko. Ano pong gagawin niyo, Lola? Hindi na kayo na umiimik.
colored pa ang kanyang damit tayo. Galing ni Lola stripe? Stripe po na blue ang kanyang damit. Ay, lalaki siya. Sabagay, bilog nga naman kasi ang ulo, kaya syempre lalaki yan, no? Ay, nako. Ay, tapos na. Ang bilis mo, Lola. Ano pa yung gagawin sa sinulid? Ay, pantali. Dublihin po, Lola, yung sinulid para maging matibay po. Dublihin lang kahit ilang beses mong gusto para tumibay siya. Tapos, i-prepare na yung kanyang mga dudugsonging legs. Ayan nga po. Ano po yan? Thumbtacks? Pantusok? Okay. Ay, tusukin ng ballpen para lumaki-laki ang para lumaki-laki ang butas. Para mabilis makapasok yung sinulid. Saan mo naman nadampot yung thumbtacks, Lola? Ayun. Tapos lagyan po siya ng lock para hindi makawala yung sinulid. Tapos, dito sa harap ay ilalak din siya. Ayan, taliin ng paulit-ulit para hindi po mahulog ang sinulid. Nakastay lang siya dyan. Ayan, meron na tayong legs. Yay. Tapos, ito naman yung kanyang kamay. Arms. Ano ba yung kamay? Oo, arms. Kamay. Ano ba yung sa Tagalog, Lola, ang kamay? Ay, naku. Ano to? No, wala. Bakit, Lola? Sobra yung kanyang braso. Kaya binawasan. Okay. Ayan, nagkasya na ang haba ng kanyang kamay. Tapos, lalagyan ulit ng sinulid. Lagyan ng lock, magkabilaan para hindi matanggal. Ayan. Taliin lang siya ng maraming beses. Para lumaki yung sinulid, para hindi makawala po, diba? Ayan na yung paa naman. Dudugsong na natin yung paa. Yehey! Ayun, tapos na. At lalagyan din ng butas doon sa dulo ng kanyang braso at hita. Ayan. Tapos, lagyan ng tali. Para ano po, Lola? Tatalian. Okay. Tapos, lagyan din siya ng tali sa kabila. Ayan. Oh, diba? Tapos, itali din. Okay. Tapos, sa taas din. Ayun. Tapos na. Ay, lalagyan po siya ng tali ulit.
yung sabi niyong minana niyo sa lola niyo din po? Ay, tapos itali din siya sa baba. Ala, parang excited na ako, Lola. The dancing carton. Ano ba tawag dyan, Lola? The dancing paper. Hindi naman paper. Ayan. Yes! May tao-tao na ako. Sayaw, Lola. Sayaw, Lola. Sayaw, Lola. Sayaw, Lola. Sayaw, Lola. Sayaw, Lola. Sayaw. Alright, let's go party! Ayan. King. Lang. Ang cute. Hindi ko malaman kung ano ba yun. Kung pagong ba yun. Parang kuti-kuti na ewan na parang pagod. Nakakatawa talaga siya. Ay, gulat. Ano ba yan? Sayaw, Lola. Sayaw, Lola. Lola, sayaw, Lola. Lola, ikaw ba yun? Huwag mo nga ako madamay-damay dyan sa paglalaro, mambata ka. Paglaro ko ng isaba. Lola, thank you talaga, Lola, ha, sa magandang laruan ko po. Love you, Lola. Thank you po talaga. O ayan mga kaibigan, maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa susunod kong mga videos. Ito po si Iska and Dalosa nagsasabing hanggang sa muli, paalam!